So ayan na mga idol, update ko lang kayo sa nabili kong Muse 40. So ito na yung panggilid niya. Sunog na pala to. So itong gear malinis, walang tama. Tinignan ko kanina. Then ito bubuklatin natin yung kanyang clutch lining, tsaka itong bell. Tignan natin kung kayod na. Kapag kakayod na mga idol, liyahin natin para kumagat ulit yung lining sa bell, no? So tignan natin mga idol. Ayan. So ayan mga idol, sunog nga yung loob. Parang na-stuck ng matagal, pero pagkakalam ko nasunog to. Ayan, yung mga kalawang na. Liliyahin natin to para kumapit ulit yung clutch lining dito, para mas aggressive yung acceleration ng ating gear. So ito may na din, bale ito kayod na rin. Sobrang stuck siguro to. Buti na lang hindi pinalitan yung gear. Ewan ko lang dito sa loob, sa ilalim. Wala kasi tayong pangkalas kaya hindi natin makita yung bola kung may may tama. So ito lang muna kasi mas madali itong alisin. Para lang guys, huwag nyong bubunutin dito kasi natatanggal Kung wala kayong pangkalas, hindi nyo maalis yan. Yung mga idol, liliyahin natin to. Para di masyadong babalik natin yung kanina. Ayusin natin yung dulas. Iba ina-advise na pagkagantong madulas na, gagatlaan mo para daw mas makapit sa bell. So ito, kita nyo, luman-luma na, parang galing sa ulan. Tingin ko open kasi yung crankcase na ito. Siguro pag nililinis niya hindi niya binubuklat at pinupunasan, kaya naipunan ng tubig. Natin yung dating gas kanya. Kanya pala mga natin, mga viewers natin, mga idol, no? Yung mga nagsasabi na
dapat po binasa nyo muna yung title, no? Sinabi ko po doon na pinasambot ko na yung ating easy ride 150 kasi hindi ko kayang hulugan mga idol. Hindi nila naintindihan eh. Pero mga idol, advice ko lang sa inyo, huwag nyo lang i-open yung inyong crankcase, yung lagyan nyo ng top cover, no? Kasi pwede na mo problema. Tingnan nyo to, pinakalawang na pag pinapasukan ng tubig. Nasa inyo naman yun mga idol, no? So ito namang bell natin yung ating liliyahin para maalis yung dulas. Yung iba pinapag-rope, nalagyan nila dito ng parang ito yung gatla din tawag, pinapag-rope nila para bumalik yung kapit. So sa kapapanood ko ng mga ganito, mga nagbubukas ng gilid, natututo din ako mga idol, at yun naman ang sineshare ko sa inyo mga idol, no? Mga idol, soon papalitan natin to ng panggilid. Pag naayos na yung total natin kasi kahapon nasira. Meta testing ulit natin. Charge ko lang yung battery mo, mabilis malobat. So yata ayun mga idol, ayos nito. Ayos ito. Iba yung tunog mga idol, oh. Parang may tama yung gear niya.
mga idol, mamaya testingin natin kung makapit na. So yun lang mga idol, liyahin lang ninyo yung lining tsaka yung loob ng belt para gumaspang at mawala ng glass, kasi katagalan yung ano natin, lining tsaka yung belt nag-iinit, saka iikot, umiinit yan, tapos kumikinis yung lining at nakakayod yung belt. So mamaya testingin natin ito mga idol, no?